everyone! So, ito guys, ganito yung kinakat ko na papel. 8 by 11, then meron ding 12 by 12. So, parang cartolina lang siya guys, hindi siya makapal masyado. Ayan. So, from this paper, ikakat natin siya into like this. Ayan siya. Then, i-roll natin siya para maging ganito. So, spiral na siya, bulaklak na siya. And, pwede nating lagyan ng stem ang ating bulaklak. Ito, may mga stem akong ginawa dito. So, pwede natin siyang ilagay sa stem. At, pwede din natin siyang gawing ito na siya, guys. So, ayan siya, guys. So, pwede siyang maging ganyan. So, pwede nyo siyang ilagay sa wall. Ganyan, ilalagay sa wall. At pwede nyo rin siyang pang decoration lang for Valentine's Day. So, ganyan lang guys. So, papel na cartolina. Gupitin nyo siya ng pagganito. Pagganito, ayan. Spiral siya. Oh. Gupitin nyo ng ganyan. I-roll nyo siya para maging ganito. Pwede kayong gumamit ng kahit na anong stick para ma-roll nyo siya. So, magiging ganito. Tsaka pwede nyo gawing ganyan. Pwede nyo ring lagyan ng stem. So, ayan ang ating project for today. Ayan siya, guys. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. Have a nice day.